Kasapan ako ng busin na ni. Ano itong kami ang diyan? Gilang yan, sir? Gilang ito, buktan pa to. Ang galit, may nakapal yung yata ng iba pang inulang bilis ko ako travel. Ano ba? Sir, biasa ka naman sir, apas ni. Sige, sabi. Juday. Lingaw kayo, may kadaghan kayo mga tao nagdumog. Pero kina guys, akong pagtanaw, naging namurag na kami ba, akong murag na amaze ko sa iyang gibuhat, sa iyang himo. Simple pero nakakasog attention. Nang-alis dagat naligo karon pa ang pangitaon. Sundi ko. When we come down to we'll be dreaming safe and sound. Pata, nagilang bilang brief ko ana ni. Ano, balik na siya? Nagdagan-dagan, wasa kabalo gito, wasa kabalo kasi gito. Oh? Ino, ang gagmay. Nakalilipon? Guys, wasa kabalo guys. Guys, siya ang nakita agad na guys, kasi akong attention ang yung gibuhat kita sa saya sa akong video. So, ito nga namin mo guys. Grace Santua. Santua ka sa akin. Nagana. Ikaw ang nakuha sa akong attention din na kung nagmatugulin na to. Nakay-price na mabasa na tanan. Hindi na din ka na bala. Guys, maghatag ng price, silungkan. O, dapat na akong brief, pabuk ko extra. Nandamay ka pa. Basta kita guys ha, basta sa yes ka best lahi, radius. Okay, kung asa mo siya mismo makita na to, kung worth talaga ng price, mga itong attention, talaga na itong price guys. Subukoy ka itong mga kauban. Opsa. Type of girl, baby, on the real. Check it one time, what's the deal? Maybe I'm caught up in the thing that you know. Can't stop.